Halo mga bay, kumusta mo tanan diha? Ani ana pud ang inyong Rhinas prong-purong. Maidlot nga tunok. Ang Ginoo, shout out sa mga Tagalog diyan. Nigalap shout out. Kakain na tayo ngayon mga bay kasi tapos nang kumain yung mga amo namin. So papakita ko lang sa inyo yung aking napakagulong kusina. Kasi wala nang time yung kusinera mag-arrange pa dyan. So, meron pa tayong trabahoin dito. Hindi pa tayo tapos. Gagawa pa tayo ng Indian sambusa. Tapos, nandito pa ang ating mesa. Meron din tayo dito maraming tira. Kahapon. Ayan. Dito rin yung salata. Kakain na tayo. Bakit, Sar? Bakit? Bakit nagpunta? Hindi ba? Bakit nagpunta si nanay? Kinuha niya. Ba't ang dami salata, Sarah? Anong mga salata yan? Hindi, ano yan? Burgol? Bulbul? Meron Meron tayong niluto dito shrimp sa wakas. tignan mo, hindi naman pala kailangan pinuhin. Makakain na rin ng buong shrimp. Hindi naman talaga Pinong-pino kasi dito. Ito ang salata din na isa. Wala pang bawas. Halo na yan. Ito naman ang patos salad. Yung original salad na halo. Meron din tayo dito tostos ni Lolose. Meron din tayong sabaw dito. At sabaw dito. Sabaw doon. Meron din tayo dito ang tawag dito, haris. Meron din tayo dito dalawang kanin. Doon yan itong isa. Yung napakalaking hibla. Mas meron din tayo dito American rice. Hindi, Filipino rice ng Pugnisya. At meron tayo dito chicken joy na wala nang natira at onion rings. Tapos meron din tayo dito kabab. Ano tayo dito lang tayo sa maliit na bowl para diet kunyari. Ayoko dito ako saro sa pinagsambusahan. Kabab. Street number 2 house 396 over 396 over 1 na dito itong address na. Yes, order maybe like within 2 minutes. This order? Okay, I will go. Because di pa ako nag-start kumain. Bawasan mo itong onion ring. Masarap yan. Ay, yun lang. Si Priya. Tira natin. Ha? Ang lang po yun Tira natin kay Priya yung dalawa. Ang nga to. Tapos 2 minutes. Ba't ganun yung order na yun? Matamis siguro. Tapos meron tayo ditong ang laki pala nito, Sar. Hindi yung sikete. Meron tayo ditong inihaw na laman ng manok. Ikaw, nakakuha ka na ng hati na kami dyan. Tapos meron din tayong cubes na ikaw, nakakuha ka na ng maliit? Hindi pa. Ano yan? Malinis naman yung kamay ko eh. Nahugas ako ng isang araw. Sistahog. Yes, okay. Isa kayo magkuha sa tag-order. Tapos, meron pa tayong kabab. Ay, hindi na matirahan si Priya ng kabab. Naghati nga lang tayo eh. Nakain ko na ito. Manok kabab yata to? Karo? Manok. Manok, masarap pa ang manok. Puro manok kasi ah. Kapag Sige. Kailan po ba? Priya. ay, hindi siya kakain ng ganyan. Ha? Tapos meron na ditong na Sharon Bay. Yung amo ni Priya yan. Haris. Dito murag anak. Ditong shrimp. Pag hindi ito makain sila sa atin, pag dito pupunta. Ayan, kanin. Kasi, huwag naman sana. Dali na dito. Ang sasarap po. Tapos meron dalawang sausawan. Meron din siyang salata.
At itong kubos. Yan. Kain na tayo, sir. Meron din tayo dito 3 klaseng Apat. drinks. Apat. Asan yung pang-apat? Ano yun? Yung ano, laban. Amin. Akala. May mojito din nilabas. Sarap yun. Hindi. Tagay ka. Ano sa tunay mo? Ay, ganun. Anong rice mo? White rice? Agaw ka daw nilupad. What do you want? Cutter? Ay, yeah. Dalawa na yun, tapos isang malaki. Balik 3. Ang dami nating pagkain, Sarah. Ba't ang dami nito? Dami ko na, nakita Ayaw mo pumakit. kanina. Pwede bang pumikit na habang kumakain? Hayaan mo natin, pagod tayo, kailangan natin ng lakas. Saka anong dahil tayo, pag Nagda-diet. tulog tayo ng hapon. Bay, nagda-diet kami, bay. Diet na kaya ito, bay. Hala, diet. Katakan mo ng lemon, sir. Masarap. Gusto na rin yun. Ah, ginawa mo na, hindi. Hipon. Ang hipon, di ba maalat, Sarah? Ayos lang. Hot cook, masarap. Oo, half cook lang naman talaga dapat. Ito pala ang lemon namin. Wow, ang sarap. Ito na lang ang pang-diet natin, yung lemon. Kain na. Ay, hindi pa ako nakakuha ng shrimp. Gusto ko na bakit. Bigyan natin taga maniho. Oo, ako dyan. Walang anab sa lata at sa kaharis. Okay. Ngayon? Ngayon? Katapos natin kumain. Oo nga. Ano, okay ka na sa shrimp? Lagyan ko si Priya. Sige. Gusto na yan. Dagdag ka pa sa shrimp? Hindi na, kanya na. Hindi, hindi mo ako bibigyan. Hindi yung para sa atin, sa inyo na. Yan. Tama na ito, dami ko naman nakakain, no? Sa wakas, nakakain na rin. Ano ba yan? Sa wakas. Tuloy kayo mag-suka. Yan, kay Baba. Tatlo yung tuloy kayo. Masarap yung malapis. Hindi. Hindi. Hindi matamis. Dapat kasi medyo ihaw pa lang kunti to. Manghang. Sarap nito. Dami mo ng ano. Lemon. Ito? Ay, dami ko ito nalagay. Oo, dalawa na eh. Nasim ako. Juicy itong lemon. Kahit isa lang pwede mo. Magaganda ang lemon ngayon. No? Dati takaw-takaw ko. No? Sige, good. Malasa Hindi na. na paitan. Malasa na. Sobra yung ano, tahina na nilagay. Di ba tahina to? Tapos ano, minash na ano. Sa powder yan. Tahina yung tahiniya. Sa timplada nga yan sa powder. Oh, Doon naramihan ng black lemon powder. Tahiniya to eh. Tahiniya. Yung Yung yogurt, tapos patatas na minash. Ang hang na, hindi ko na kaya. Sarap yung anghang na.
Ang hang ng manok. Asin. Okay, Priya, oh. Tapos lagyan mo ng kunting rice sa gilid. Lang? Kunting rice, mamaya. Kainin niya. Tsaka kainin pa ba yung kanin? Kaya. Kahit chili. Minus ka niya. Laging namimiss yun eh. Pag-utusan ng kunti eh. Puro mama. Tumulong. Ang kili. Sige. Pag kumain ka dito, 5 kili. Ano ba yan sila? Uy? Carb. Yung mga hindi carb na. بس هذا شلون تدخل كذي ملازم؟ Ano nga ba? Ilalagay niya sa review mo lang space. Ay, hindi meron. Meron pala. Bukas na bukas hindi tayo makapokus. Takbo nga tayo doon sa kusina, sir. Gusto kong kumain ng peaceful. Sarah, Hmm. you have to put it in a plate with a cover and then put it inside the freezer. Freezer? Yeah, Ice cream cake? This is Ay, ice cream pala yan. Okay. Okay. Ay, dapat. Ay, small. Yeah, In a plate? Cannot be? Can you plate? but it has to be covered very well because it will take the smell of Just put here. of freezer. Eat, but don't let it melt too much. Huh? Yeah. Thank you. One. May malagyan ka? Kailangan ilipat kasi patong mo lang. Tapang ko lang yun. Ay, si nanay nilipat niya yun sa plato. Hindi, mahirap siyang tanggalin eh. Nakadikit ba Oo, sobra? hindi katulad nung nakaraan na madali lang. Pwede mo buhatin. Oo, ito hindi. Sobrang dikit ba? Subukan mo daw. Hindi yung black. Kasi biscuit lang yan sa ilalim. Hindi siya hindi siya yung... Malambot siya din, hindi pwede. Sarah, hindi siya onion ring. Chicken ring. Sige, hindi. Sinurok, pinaluan ng harina. Tapos sinurok ring. Tete. Yeah, ginanyan niya na yun. May mo to. Sumba. Hindi matibay. Hindi maganda. Ito mo. Hindi ada kasi. Ayan. Ano ba? Ayan. Perfecto. Kasi kung mamaya pag gawin, mag-melt na siya. Ang haba ng palang video natin. Ayan, thank you for watching. Kami ng dalawa ni Sarah ngayon. Kasi si Priya wala pa. Balik pa lang. So, yun ang Ramadan. Naglaki na mapisngi. Thank you for watching. Ang haba na pang video natin. Salamat. Team CPIP team, thank you so much. Karaan akong sukintig paminagtilan tawag. Salamat.